Ngayong araw nga pakikitaan ko kayo kung paano magluto ng original Ilocano pinapaitan. Ayan, pinispis ang tawag dyan mga idol, yung kinain ng kambing na damo-damo. Ayan, pipigain natin yan at gagawing pinapaitan mga idol. Itong original Ilocano pinapaitan talaga. Ayan, tignan nyo, green na green mga boss idol. Ayan, at samahan nyo ako ngayon. Tignan nyo naman, nanginginig-nginig yung ating pinapaitan. Napakasarap. Sa mga bartik dyan, ay nako, sus Mariosep, panoorin nyo itong video natin na ito. Okay kakapsat, nimbanggal daw kanyayo. Siyempre, pagkalinis ng ating mga laman loob, mga tuwalya ng ating mga laman loob, no, yung tiyan ng bituka ng mga kambing, ay pakuluan natin ito. Siyempre, ayan, mas madali pong hiwa-hiwain to kapag nakuluan ang ating mga laman loob. Siyempre. So, sa mga bartik dyan, sos, Mariosep, umay kayo, agiinom tayo manan malpas maluto ti pulutan. Okay, pagkakulungan ng ating mga laman loob, ihanda nyo yung ating rekado. Siyempre, yung mga luya, yung sili natin, yung bawang, sibuyas. Handa natin ang ating machete. Galing pong Banawe Rice Terraces ito po. 2,500 po bili natin dyan. Gawa po sa mulya daw, sabi ng Igoro to ni. Ayan, pagkakulungan ng ating tuwalya. Ito yung tiyan ng kambing ito, no? Ayan, may tignan nyo, napakalambot na. Pero swabing hiwa niyan guys kapag ginamitan natin ng machete from Banawe Rice Terraces. Ayan, at saka sa mga bertik dyan, shout out sa inyong lahat. Sus Mariosep, awanan, mabartik tayo man tatangal dawan. Sus Mariosep. At syempre, number 1 na rekado ng pinapaitan natin ay ating pinispis. Yan, alam nyo po bang pinispis? Yan po yung damo na kinain po ng kambing. Yan po yung magiging tae niya pagka after a few hours. Yan, tignan nyo, yan, damo-damo po yan. Ang bango po niyan guys, pero solid na solid po ang lasa niyan. So ano pang gagawin natin dito? Kumuha po kayo ng tela dito, no? Dapat yung malinis, syempre na tela, no? Hindi yung pamunas. Baka magagalit na si Mrs. nyo dyan. Ayan, pagka one time gamitan lang po yung tela na yan guys, pagkagamit nyo, itatapon nyo na yan, syempre, dahil talagang mga ngamoy-ngamoy yan. At syempre, yung mga langaw dyan, lalapit na yung mga langaw. Ito po yung purong pinapaitan mga idol. Ayan, tignan mo. Sus Mariosep, parang tae nga talaga ng kambing. Pero ito po yung pinakamasarap talaga. Ayan, tignan mo, talagang tumutulo yung katas niya. Ayan, yung grabe yung katas. Sus Mariosep na katas yan. Solid na solid po. Napaka-berde. Napakalinamnam po nito at napakalasa mga idol kapag ito po ay ayan, piga-pigain nyo lang mga idol. Siyempre kapag bitin yan, isawsaw mo lang sa tubig yan at piga-pigain mo ng 3 beses hanggang makuha mo yung lahat ng mga katas niyan mga idol. Ayan, at ang sumunod nga guys ay kailangan igisa natin yung ating pispis. Mas masarap po ang pinapaitan kapag ginigisa po yung pispis mo na, no? Parang yung inbaliktad na tinatawag ni Kuya Rolly. Shout out kay Kuya Rolly kung nanonood. So mas maganda, no? Mas mabango. Igisa muna natin yung pinispis. Mas masarap. Maniwala kayo sa akin na po na yan. Nagimas dati kakapsat. Kataan nyo mo tani. Nagbangluan niya. Nagmay titsura na habang makiwar-kiwar. Isunod naman natin ngayon na igisa guys sa butter yung laman loob na hiniwa-hiwa natin. Yan guys, sibuyas, siyempre bawang, luya. Ayan, kailangan mag brown yan hanggang sa mangamoy guys. Alam nyo, butter po yung pinakamasarap na gagamitin na panggisa para mas malasa po lalo yung ating pinapaitang kambing. Ayan, tignan nyo, pagka bumangon na yung ating mga rekado, ilagay nyo na yung ating hiniwa-hiwang mga laman loob. Ayan, tignan nyo naman guys. Sus Mariosep. Ayan, at isunod naman natin yung mga sili mga boss. Ayan, so gisa-gisa lang. Kung kulang yung kanyang mantikilya, lalagyan nyo pa ng butter. Ayan, para mas masarap lalo. Ayan, at nagisa na nga yung ating mga karne at mabango na siya. Pwede na natin ilagay yung ating ginisa na pispes guys. Ayan, tignan nyo yung pispes natin. Medyo maliit ito, no? Pero meron pa tayong piniga kanina sa pispes. Ayan, so yung pispes sa may tela kanina, piga-pigain nyo pa yun. 2 hanggang 3 beses. Yun ang ipangsasabaw nyo ngayon dito guys. Ayan, tignan nyo naman. So timplahin nyo lang yung sabaw nito. Kailangan lumubog lahat ng laman sa sabaw. Ayan, dahil ka po ipapainit mo yan, malasang malasa po yan guys. Higop ka lang ng higop. Ayan, at tignan nyo yung ating karne. Ayan, nanginginig-nginig talaga siya. Ito na ang ating the best na pinapaitan guys. Tignan nyo naman, golden brown na yung ating sabaw. Sus Mariosep,